guys, it's TV 2.0 and welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog is another useful tutorial na naman tayo. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-create ng bootable Windows Installation Media gamit ang WiNToBootic program, ISO image, at USB flash drive. Magagamit natin ito sa pag-reinstall or clean install sa OS o tinatawag ding operating system ng ating laptop or computer. Bago ang lahat, ano nga ba ang OS o operating system, WiNToBootic program at ano itong ISO image? OS is a system software that manage computer hardware, software resources, and provide common services for computer program. O sa madaling salita, ang OS ay soul or kaluluwa ng ating mga computer. Ang WiNToBootic program naman is a free program that create both these using ISO image. Ang ISO image naman is an archive file that contains an identical copy of data found in an optical disc like CD or DVD. So ayun, without further ado, let's start. Right-click WiNToBootic.exe, then run as administrator natin siya. Nga pala, ang gagamitin nating ISO image dito is Windows 10. If gusto rin ma-download, maglalagay ako ng link sa description below. And then, antayin lang natin siya. So ayun, i-close natin to. And then, insert natin yung ating USB flash drive. So, ayan. Tapos, i-drag natin tong ISO image dito sa may arrow na green. If in case hindi gumana ito, pwede nating i-click itong green, then i-browse natin yung file. So, click natin. And then, hanapin natin yung file. So, sa desktop siya. And then, ito. And then, open natin. Then, antayin lang natin siya mag-load. So, ayun. Pumasok na yung ating ISO image. And then, i-tick natin itong quick format. Ito, i-tick natin siya. And then, click natin yung do it. Are you sure? Siyempre, i-click natin yung OK. Warning, formatting will erase all data on the disk. To process, click OK. To quit, to cancel, si OK lang natin. So, ayan. Nagpo-format na yung ating USB flash drive. Antayin lang ulit natin, medyo matagal lang to. And then flashing bootloader. So ayan, preparing. So ayan, nagpe-prepare na yung ating USB para ma-copy yung files from ISO image. So ayan, writing files na siya. Medyo matagal lang to, so antayin lang natin ng konti. Writing files. So ayan, nag-start na siya. So bali, ang ginawa ko rito is pinas-forward ko na yung pag-write ng files kasi medyo matagal ito. Bale, finorward ko siya. Nakadepende yung speed ng pag-copy o pag-write ng files dun sa speed ng ating USB flash drive. So ayan, bale finorward ko na para hindi masyadong matagal. Ayan na siya. Kunti na lang. Kunti na lang. Ayan, 99%. Flashing buffer, ayun, content 310 in 0.00. So ayan, okay na. And then i-click natin itong thanks. Then puntahan natin yung ating
USB. Check natin kung may laman siya. Kung pumasok yung ating ISO image doon sa ating USB flash drive. So ito, open natin. So ayan guys, pumasok nga siya. Successful. So kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, please do click like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong uploads. At kung kayo man ay may katanungan, suggestion, just comment down below at susubukan kong gawin or sagutin ang inyong mga katanungan. So ayun guys, see you again sa ating susunod na video vlog. Maraming salamat!